Samantala, sinanay po ang ilang kababaihan naman po sa Infanta Pangasinan sa paggawa at pagdidevelop ng seaweed-based products sa isinagawang 2 araw na pagsasanay ng Office of the Municipal Agriculture or OMAG. Katuwang po ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Tampok po sa nasabing aktibidad ang hands-on practicum kung saan mismong ang mga benepisyaryo ang gumawa ng iba't ibang mga produkto mula sa seaweed. Tinalakay din sa nasabing pagsasanay ang mga teknika sa seaweed farming, good manufacturing practices at sanitation standard operating procedures. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng programa na mas palawakin pa ang kalaman ng mga kalahok upang mahigit pang mapalago ang seaweed-based micro-enterprise sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.